mga bay, kumusta? Kumusta man mo? Pila ka adlaw nang wala gyud ko kahimo og salida no. Kay mao lagi. Kada adlaw naman lamang ni dunay bisita ni ini. Di man na mawala ang kusina. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, maayong palis. Kung hain mo muna himutang karon. Okay. Musta man mo diha mga bay? Kami okay ra biya pud mi kaluoy Ginoo. Dunay mga pagsulay nga gamatoy pero na kuanan ra na kuan ra namo kanang kuan ba kanang singan ana Nagpasan. oh na kuan ra na nalikangan ra namo sa muka karon magisa ko ginamos ginamos gikan sa asa man ni made in Philippines siya pero nagi lugar ni nga dapit mon. Wa may gibutan no? Wa may gibutan kung Quezon City. Okay, sige. Gikan sa Novaliches. Ay, hello ninyong tanan din ha sa Novaliches. Labi na sa akong mga kaparengtihan diha. Sa akong mga kahigalaan diha. O sa tanang mga sumusunod nako. Hello ninyong tanan. Kamusta? Magisa ta og ginamos mga higala. So dara atong lamas, ahos, sibuyas bombay, og daghan kay kamatis para pahamis sa mga kutis. Ay dara nasunog na atong kuan. Ato ang idibol, nasunog na idibol. Alright, unahon na to ang ahos. Ang ahos usa. Bawang. Oo. Bawang ahos. Lupad gining kuana ning karon kaning tan-awal kay init na kayo. Lupad gining kalaha karon. Ginamos is life. Makamingaw gid kayo ang bukid style. Ang bukid style is makamingaw gid kayo no. So dara hala bisa. Sa unang panahon ang amuang tanom kay kuan lamang sibuyas dahon. So, kutlo lang dito sa sibuyas dahon, mga duha ka dahon. Humot-humot ra sa idibol, parts na kaayo, humot na kaayo. Wa na. Siga na ang mga mata sa mga silingan, kay unsa kay giluto, humot man kaayo ang sibuyas, duha ra day kaluga sibuyas dahon. Unya, gisa o ginamos. Parts na. Kulob na siya kaldirong luto. Okay. Ano nag-aaway ni mo diha mon? Sige man kag hingos. Gisip-on. Gawas mi gahapon kadyot. Aron kuan. Pagbit lang tayo ng bago. Lagi na ako lang Kasi ang mahangin sa labas. Yan, para maghatod o kalipay sa mga pamilya sa Pilipinas, no? Okay, nakasweldo na si Monmon! Potang Mon. Wala na. Wala na. Wala na, nahurot na. Igo lang yung case mo, no? Igo lang ni case in taon. So, ano magpizza ha karon? Alawa, gini, klaro ni si Inday yun. Pizza utso sa bulan sa Pebrero. Adto pa man may gisweldohan pizza 4 mo, no? Pizza 4 may gisweldohan dayon. Amo sang gipatulog og 3 ka adlaw. Gigako sa animon mo nang iyang pinaghirapan ayun gi tabkab og usulod sa kabulan ningko gaksa sa namon idulog sa namon. 3 ka adlaw. Para mapiyaw nimo, mabatian nimo ang imuhang kahago, no? Kay lupa dayon lisod pod. Antos sa mo niya, bisa mapila ka adlaw, di ba? Diskarte lamang mo. Diskarte sa kinabuhi. Nalang gisahon na to, pag-ayo ang mga kalamasan nga mahumok na gid siya as in. Sagdaan na sa nato diha sa makadyon. Dayon, ato nang andamon ang ginamos. Alright. Agay, labay na nito tanan mon. Basta di pwede mo agi sa sala karon. Kay maguroy na to ang ginamos kay sa sala sulod sa kabalay. May mo na pud ang agalon. Ito man na isipan ng isang buong kumain.
Hindi mo na po ang galon. Paghimo magpaham. Paham, paaso na po siya balay. Kay baho na po ang balay. Oh, diba? Makasimhot dayon ang among amo. Akong giingnan ang among amo. Unsa man ang ilong nimo? Ako wa mo pagatimaw. Para pangamoy yung ano nga yung Doberman. Ako ba siya yaga-yagaan ba? Yung ko, unsa may naa di sa imong ilong nga. Dali ra man ka makasimhot. Ako wa man ko inatimahuan. Ay, dera nga atong sibuyas, kamatis o ahos, nga perting daghana. Perting daghana. Oh, marane, happy tagid ang adlaw sa mga kasing-kasing na. Advance happy Valentine's Day kaninyong tanan. Hinaot unta. Hinaot unta. Hinaot unta. Bastilan, daghan ang mga badlungon karon ay panahon na. Naman. Talagsa na lamang ang mga buutan kayo. Talagsa na lamang ang adunay mga forever. No, daghan na kayo mga badlungon. Nagkalat na ang mga lahi ni Sherlyn. Magkatawa ko. Inilang taon na ko sa Rapid Point Action. Wala ko ilaing mabasa kundi lumalabas na ang mga classmate, ang mga tropa ni Sherlyn at ni Charlie. Kasama na rin si Edwin. My goodness, naglabasan na kamo. Nya, maglantaw mi. Hala, sige, hilaki yung maayo. May nalang tagaan ni Rapid Point. Rapid po, sige, hilak maayo. Kahit sila kalakira. Pero may bawaan mang gyud kong piki ang hilak. Na iba na, sige tiyabaw, may luha ang gawas. Sa man eh. Binuang man ninyo ha. Pagtarong mo ha. Eh, diara. Okay. Wa na laing topic si Torpo kundi mga asawa, mga bawian ng mga bigay-bigay, mga unsa ni mga kabit-kabit, mga landi-landi. Yung tawon. Undangi, maluoy mo. Undangi na yung tawon. Wala nila yung topic, daghan pang pwedeng mga problema nga pwede sulbaron. Kana may ana mga problema kung kaya pa yung sulbaron sa inyong matag-usa. Ayaw na yung tao mga ito. Hindi sa kong lawa. Luoy kayo ang mga bata. Ang mga bata dyan ang makaluluoy sa tanan. Oh, maarat lang. Pasti lang di Inday. Naabot ng Rapid Point Action. Pasti siya na. Dera, na dugmok ng atong kamatis. So, huwag mo ko ilaing tanaw. Huwag mo ilaing tanaw ang doon mo kundi Rapid Point Action. Pinoy Big Brother, especially si Pumia, ang Pumiyamers. Pumiyamers here. Ginoo na buang imig kinatawa ato ilahang kuan. Ato ilahang parusa karon nga singan ani. Itong baldi-baldi. Ilang idikit, iya magkatulang ulo, magkatulang liog, wa na, naunsa na. Bulunod na nato ang ginamas. Sige, mga una ta gutuman na kayo eh. Abi. Ano ba? Tiluka. Dagko mong ginamusa, God. Tara, oh. Lirting, dagko, Naingog kuan. Naingon, butike. Agay, kalami. Dugmukon, gini, dugmukon. Dagko kayo ang bulinaw. Ang bulinaw, baw. Okay, dili na nato siya timplahan kay parat naman ang ginamos bay. Malat. Oo, parat na ang ginamos, di na kinahanglan nga sinan bitilawan tigid ya. Kailangan asinan. Lami. Lami masarap. Lami, masarap. Lami kayo, pirting lami sobrang sarap. Masarap. Pirting lami pala sobra. Oh, pirting, grabe, sobra. Pirting lami Muna nga, tulon-tulon sa mo dihaglaway ha. Ay, sinday. Ay, arriba. Anong nangyari nung kuan mo? Nag-serve ako mon?
Yung ano. Sabi ng tatay, init kayo ang kuan. Init kayo, Mary. Sobrang init. Sobrang init ang sinerve mo sa akin. Sa akin, tapos pagbukas niya wala laman. Bukas niya, wala na isunod. Tuwan, nabilin kusina. Naiwan sa kusina. Naunsa? Naglupad na ang... Sobrang init ng iyong kuhan. Oo, gihawiran niya ang sudlanan. Asar eh. Siya, init kayo, ikaw nga. Sabi mo naman, sabi ko naman, syempre sir, galing sa apoy. Init gid na kay gikan sa apoy, kalayo. Hasos, pag abri, way sod. Naunsalan, basiton. Alright, kaon na tamon. Yam-yam, kalami. Yam-yam, pumi. Nya, sweet na ba kay si Tori, kang kuan, kang yam-yam. Nya, Naana yari. Yam-yam og Tori kaya yari. Unya, yari po kasi mga uyab ni gawa si muda yam-yam bantay lang ka. Tilo ka mo ang kuan mo nang una mo. Pay una. Sige, kaun ta, kaun. Kaun ta. Kaun ta. Okay na ni siya. Hiramon, hiras. Alright, mga una sa mga bayan, mga unta, gay. Ginamos, ginamos. Aso. Ginamos ang among sudan og Carmencita. Alam mo yung Carmencita, Mon? Ano yun? Carmencita yung Noodles? yung Ano yun? pinang-tatahin, may iba-ibang kulay. Yung Kulay. stitch? Oh, kulay pula, kulay green. Alam mo mag-stitch? Dili man. Ako medyo marunong. Sige. Wala. Hirap ang tagal. Makakainin. Mga una ta. Kailangan gawa pag ganyan. Oo, dapat mora to imong gawa. Lang talaga ang gawa. Kabaw si mama mon. Hmm? Kabaw si mama. Si mama marunong? Oo, kabaw na manahi inguna na. Muna iyang bisyo katong bago Sir, kaya siya. pag ganyan, yung magkan pattern ka ng bulaklak, vase. O Pero katubag matagal matapos yun. katubag pa siya gioperahan. Magtunga ta sa dili sunog. Tapos magtunga pud ta sa sunog. Hati tayo. Tunga ate. Dayon, unsa man atong panulak, wa man ta kahimo. Ikaw, hindi ka pa nagkakape. Ako nagkape. Kape pala. Ikaw kape? Hindi na. Sige, kaon niya. Kumusta na sila mon? Kumusta na ho kayo? Paano ba to? Yan. Kumusta na ho kayo dyan? Babret na naman ho kami. Mga unta Ilang araw sa ating day ang absent sa pag-live. Ano ba yung pag-live? Bisayaan mo na mga unta ninyo. Ay, mga anta ninyo, mga taga dyan sa lugar natin dahil lahat ng mga Bisaya. Mga untayo. Mga unta ninyong tanan. Mga unta ninyong tanan daw. So, Yeah. nakakaintindi na ako ng konting Bisaya. Makasabot. May Bisaya. Makasabot. Mon. Nakon. Ano? Makasabot akon. Makasabot na og Bisaya. Makasabot na akon na tabisaan? Makasabot na ko og Bisaya. Makasabot na ako og Bisaya. Oh, di na ko nimo malibak. Di muna ako malibak. Ang hirap naman salitain ng Bisaya. Pero naiintindi ko, naiintindihan. Maayo nga ninyong tanan. Maayong adlaw kay kaninyong tanan Diha, sa imo diha. Kumusta man yung mga lupot diha? Ay, huwag niya yun. Kumusta man yung mga kigol diha? Hala, sige. Birada. Bagoong. Para lang kami nasa Pinas. Ginamos Bagoong. ni... Ay, nga naman ni akong kape mon. Gamatoy man. Punuin mo, ako ko, hindi nga ako na konti. Oh, sige. Kape is life. Kape is life, mga bay. Kumusta? Dernes ngayon, walang luto. Baka pupunta kami ng kabilang bahay. Pag Biyernes, usa lang Walang akong luto. lutoon. Pag Biyernes yung kay tatay lang na Ug pamahaw steam lamang. rice. Steam vegetable. Oh, pag pamahaw lamang nila. Pamahaw, almusal lang. Almusal Kabilang bahay nila. na nakaano tanghalian. Almusal nila at almusal namin.
Yun lang ang aking niloloto. Ay, yung kalderita na to gahapon mo. Gusto mo? Nga pa yan. Kalditang manok or mamaya na lang gabi? May bago na tayo. Nagkalderita ako ng manok. May bisita kami kahapon. Nepal. Taga Nepal. Ang cute niya. Yung babae. Jaya. Kwan pa, dalaga pa na. Oo, ano ma'am. Antok na. Katulugan Iwan ng kayo. ng alaga niya. Kay iyahang alaga, puya pa Aray, Diyos ko kaayo. po, ang cute. Oh, okay na na. Ano yan? Isip ko naman ako. Siya man, mahigop ko ni mo ha. Hinay lagi higop. Mga onda ninyo mga bahay, ginamos pa mar. Agay. Nilagyan mo ba ito ng asukal? Alin baga? Wala sukat? Asa? Grabe naman siya, oh. Ibig sabihin, nalimutan ko na naman magasuka. Sa atin din mga kalimutin. Ay, halaka. Oo, de. Ikulang na si Inday. Nya, kaning usap po, sige, pangita sa iyang pugong. Hain naman akong pugong niya. Di ara di siyang kamot. Daghan ang tiguwa nga ni mon. Usara ka teaspoon mon, kay. Parang lang. Matang bago nga. Sus, kalami si ginamos. Bagoong. Ginamos, unya. Nasa uman ako, hindi ako nakakaranas sa mga ganang pagkain. Ano sama, ng pagkaon Lagi ko kinakain doon yung biryanis ko po, nakakaumay na. Carmencita. Carmencita ba? Yung pag nagpa-project sa school? Oo. Tiluka, ang kaldero. Aw, ang sulod sa kaldero di ay. Ang tanin nyo, wa na'y dahon sa jirjir ni. Wa pa nakahagpat. Bakit magdala mamaya yun? Natira doon. Nakahagpat ko karon. Ani as ginamos oy, mga unta mga bay. Ginamos, kamisita, kape. Sa kalirong kanon, pais na kayo. Ang bilis ng oras. Pero tama ito, kainan natin na oras na ito. Alas 11. Sakto lang na, kumahon na to, alas 10:23. Alam na ng amo natin na garni ang oras na kakain natin. Ang amo namin lang sa kailam. Tapos na mag-almusal doon, maglalaro na. Nakahiga. Yung isa natulog uli. Ang amo namin lalaki. Pagkatapos ng almusal, tulog ulit ko mamaya. Gabi na yung mga kauwi kong maglalaro sa kabila. Kami na tapos na magkuhan. Linisin na lang namin kwarto ni tatay. Ano pagkagising? Kasi yung dalawang kwarto, hindi na naman yun. Good na. Bukas Na, na. isidok na lagi ko. Halaki ka pa. Tatangkad ka pa. Tatanggal pa ko, mutaas pa ko. Tubig. Ako naman sa isip, kaya lang ayun ko. Buwa kahapon, nagpadala kami ng pera. Para di bago sa labas. Saglit lang naman kami. Ang lakaw man ni mabirnes, pero kung di mo kuyog tong usa, bilin gyud ko. Si Monmon ra mo oy. Dalon. Ingnon bitaw na ako nga ibilin lang ni Monmon mama kay manglimpyo mi magbanwas mi sa rooftop. Mingon man po banwasin na ninyo karo buntag kay wa naman mo trabaho. Niya. Ay, mga kasamahan nga pala ako dito. May kasamahan kaya ako dito nanonood ng kasama ko sa agency. Hello mo sila. Hello, hi Tita Brown. Hello sa mga kasabayan ko na pumunta dito sa Kuwait. Sana'y nasa mabuti kayong mga kalagayan, mga lagay ninyo, sana'y mabuti. Parang nasa okay naman sila. Okay naman. Parang pero ilang kami nagpabalik. Marami kayo nagpabalik, ano? Parang mga, basta may kulang-kulang 10, parang kami nagpabalik. Pero sa Batch pangalawa, namin. ayos na. Kasi nung isa na parang nasa ayos na siya ulit. Pangatlo na yun. Natong balik na niya? Wawa na. Lalo daw sa pangalawa. Ano problema Alas sa una? 2. Stricto daw, kulang sa pagkain. Tapos nung pangalawa naman, dalawa sila din magkasama. Alas 2 hanggang alas 2 tatrabaho pa sila.
Hindi overwork. sila magsabi. Basta, ang laki daw ng bahay, alas 2 talaga daw nagtatrabaho pa sila. Anong oras ang gising sa umaga? Hindi ko nga alam, basta maaga din. Hanggang alas 2 na madaling araw. May mga estudyante, mga bata. Ewan, basta May may mga mga bata bahay. na. Ayun, kinuha ulit, nagpahatid ulit sila. Ngayon naman ayos na. Grabe naman. Oh, pumayat yun, si Giselle. Ngayon ayos na siya, lagi siya nagpa-post, lagi siya nagla-live ng... Buti. Mm. Ganun kasi eh. Pag Nga. hindi ka maayos sa unang mga mo. Hindi siya nakakapagpanmalaki. Pangalawa, medyo okay na sa pangatlo. Kung hindi pa rin okay, mag-try ka pa rin sa pangatlo. Pero ang mahirap, Mahirap yung puros ka na lang. agency. Pag nagpapabalik ka, kala mo kung sino, lalo na yung isang tauhan dyan sa agency namin. Huwag mo muna anuhin. Ang sama ang ugali. Siya pang mayabang, kala nila lang niya ang housemaid. Pagdasal na lang natin. Kahit galing siya sa housemaid. Oo, na yung isang tauhan dyan sa aming agency dito sa Kuwait. Hindi ba ang ugali niya? Kala mo, hindi niya iniisip yung pinanggalingan niya. Dati rin siya naging katulong. Dapat, di ba siya ako sinasabihan ng problema? Yung mga katulad namin, siya kasi ang nag-a-assist sa amin. Hayaan mo na yun. Siya pang makwan, siya pang Ano mo na? tapang. Ay, hindi siya. Hayaan na natin yung mga matatapang. Hmm. Hindi dapat yan pinapatulan. Pero ang Kasi- yabang talaga nila. Kilala na yun ng mga kasabayan namin. Magpatulan mo Lalo yan. ka Talo lalayo ka ni rin. Kwan. Lalo ka lalayo ni Kwan. Hayaan mo na. Yung mga ganyan tao, ano na lang natin yan. Pagdasal na lang natin. Kala mo, sino? Hanap din Nilalang ng... niya ang housemate namin sa isang pantalang. Galing din naman siya dun. Doon ako nang gigil eh. Oo nga, ano nakakainis? Paano ka hindi mainis dun sa na yun? Nila alam ang housemaid. Ang daming kurso na alam. Lahat Saka ng pati kurso, galing siya doon, huwag hawak siya na masalita natin. ng ganyan. Kung walang housemate, hirap ang mga mayayaman. Dapat ano, kung wala tayo, wala silang trabaho. Wala Wala ang silang mga katulong na sasahurin. kinukuha nila sa Pilipinas, wala silang Wala sa trabaho, yung atin, mga agency sinasahod nila. sila. Lalo yung isang babae, yung kala mo sino. Sige mon, Sinapag-usapan. kaon mon. Sakto Tapos na siya na pang- mon. O, tama na man. Mayabang. Sakto na na mon. Gawas na ni mo imo ang gibati mon. Sakto na to mon. Pero kanya na yun, kung Oo, kanya na. sagli na Ay, mon. ba't yan? Tawagin mon. Pirada mon. Ay, ayaw na sige. Una-una ato mon. Sige mon. Ngaon ta mon. Dami, gusto ko. Muna ni diet na to. Diet daw. Dua ka kaldero. Isugat na naman ako. Sama ka nga. Sige ka magkasamad. Ang cute kahapon ng Nepalese na yun, ano? Ang puti. Yan pula pang pisingi. Oo. Nagsusugot ngayon ganyan, siguro ano, kalamig ah. Lamig yan. Tapos yung bata kahapon nakakatuwa. Dalawa ang daliri sa ganun. Swerte yun. Swerte. Ang cute. Yung nga nakakainis, araw-araw na lang nandito. Oo nga, yung Bisita. pero nakakandin pala yung parang siya nagiginis sa kanila, ano. Sus, Pero mabait daw naman dun. Hindi naman siya kasi pala mata nga, ginamos mo, makarot yung. Sa kakaldero. Oo nga, Hello sa mga taga-Batangan nyo dyan, sa mga sa Quezon Province. Ala eh! Musta ba Taga ka kayo? Ako hindi ho ako taga Quezon Province talaga. Ang aking ama taga Cagayan, Valley, tapos ang aking ina taga Oriental Mindoro. Nakapag-asawa ako ng taga Quezon Province, bali 16 years na ako nakatira doon kasi kasal na kaming, matagal na kaming kasal. Kaya, pero ang imig ko dati talagang Garanino. Hindi na nagbago. Yung asawa mo Batangas, ang imik. May punto ng Batangas kasi ang Quezon Province at saka Batangas magkahalo na yan. Parang ang imik nila. So ang Batanggenyo lang talaga sobrang makalae, gayon. Talaga sobrang punto. Ala eh! Ang Quezon Province, Bye, Arcel! magaling ang punto. Ano? By Arcel Abunitalia, lo, ala eh! Wala. Tapos mon, okay ka na dito mon.
Kayanin mo na lahat. Oo, babait naman mga sabi. Kaya yan. Alam, siyempre sa minsan lakas na ako, pero wala, mababait dito. Minsan nakapagkuna-kuna ko, hindi ako lakas. Basta kung may problema ka, lumapit ka lang kay mama, makikinig yan siya. Para, Alam niya ano? Oo. Alam niya ang nasa kami. Magaling yan magpayo. Maiiyak ka. Tsaka pati, Pam, Mm. nababasa niya ang kwan mo. Mm. Magaling Kay yan Kaya magpayo. Tris kasi ang amo namin babae. Magaling magpayo, Kay maiiyak Tris. ka. Kasi nga nung isang araw umiyak ako. Oh. Gawa nga nung Huwag nang anuhin. gaya nangyari, wag na. Tapos na yun. Tapos na yun, kanya na yun. Mm. Makukuha ko din yun. May kapalit yun. Nakakainis lang kasi. Pero okay na. Mas malaki pa ang kapalit doon, kaya huwag ka mag-alala. Yan nga. Malit lang yung nawala sa'yo. Malay mo, manalo tayo ng loto. Walang taya-taya. Kasi may diyan sa walang problema. Mm. Sinusubukan ka lang May talaga. problema din kasi kami. Pero hindi ko din ko. Pasubok yan. Minsan Sinusubukan ka nakakapag-isip kung... lang. Kaya sabi ko sa'yo, huwag ka masyado mag-alala. Lagi ako pala pa yung natinday. Makatatag ka, kaya mo yan. Huwag ka masyado mag-isip ng mga negatibo. Positibo lang, smile ang Kaya sa kami, palagi. walang taga ng problema. Katulad ko, may kwan din ako, iniisip din ako. Diba? Pinayuhan kita lahat-lahat. Huwag mong kalimutan. Ako, kaya mo yan. Kaya ko mo eh. Ganda-ganda oh. Nawala ba? Parang walang problema. Wala ang bangs. Natira ko. Harap hanggang. Sabi na naman ng bunso sa aming yung bunso ng anak namin amo kahapon. Bakit daw kami naglagay ng ganyan? Ano daw tawag yan? Koreana kami. Koreana. Koreanang hilaw. Doon naamit na rin ng ayan. Nagsabi din na Nahawa na. Kasi nung sinabi ko sa kanya na, Natiba, pwede mo ba kaming ihatid? Papadala kami ng pera. Sabi niya, parang gumanon siya. Tapos sabi ko, sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, sige, magbihis na kayo. 2 minutes lang. 5 minutes lang ha, 5 5 minutes. Tapos sinabi ko, ikaw, kaya mo magbihis ng 5 minuto lang? Sabi ko gano'n. Sabi ko. Sabi niya, paggawas na to, pagbalik na nato, galing nagpadala, na siya hatag na to. Nung siya, take this. Hala, sige. Na siya. Ba't hindi niya sila yung kanyang pinto? Kanyang kotse? Kasi magpatakbo. Galing niya mag-drive. Ano? Parang aeroplano naman sinakyan natin. Yung pinapalipad. Ang bilis niya talaga magpatakbo. Kasi Bilis niya natuto. hindi katulad nitong isang ito. Ito malumanay magpatakbo. Ano siya, parang wala pang confident sa pagmaneho. Ayun talaga. Ilang beses na yan na-disgrasya. Bata Talaga? na yan, no? Pero wala namang nangyari sa kanya, yung kutsi lang. Yung isa talaga kaskasayro. Ang bilis. Yun, siya At nakadisgrasya. may humps. Yung mga ganun gas-gas na pahabang, ganun. Nakakalikit. Nakaladkad niya yung sasakyan. Pero wala namang nangyari sa kanya. Na-dikis lang ba? Kaya ang bilis maputambo. Tapos, mag-overtake pa siyang ganun, lagi-lagi Ito pa. kahapon. Yung isa. Nasakyan natin. May kasalubong. Ang bilis niya mag-iskon talaga. Sabi ko, Diyos ko po, dahan-dahan lang. Sabi ko ganun, magaling-ganyan na. Marami pa akong pangarap sa buhay. Sabi ko ganun, huwag mo. Kaya yung sanay siya mag-drive na. Tapos tawa ng tawa pag magaling-ganun ka. Ako natakot Kahit ka. humps, dire-diretso. Konting kon lang. Sana kasama Hams, na. ayun, nanganak na tayo pag may hams. Sana kasama mamaya. Ayan na, para tayong dalawa punta lang. Hindi pa gising. Pag magising, mapaluto man yun. Ginamos pa more. Hala. Ang dami natin nakain. Sige na. Kain Yun, na. shoutout mo na yan. Ha? Shoutout mo na yan. Hello kay, bye. Arcel Abonitalia. Kang Rosella Wigan. Hello ninyo mga bay. Daghan kayong salamat. Kang PB Pinida. Ikaw masabi, daghan salamat. Daghan salamat sa inyong mga nanonood. Kang mga nagpapabati kay ate. Kang Leonisa Garbo. Daghan salamat bay. Ano sa man Huwag kayong magsasawang manood kay ate Inday, ha? Kang Gloris Vlog Akisa. Hello hello nimo bay and good luck sa imong mga vlogs ha. Sa mga mag-comment diha og
sub to sub, palihog lang, ang pingin ninyo, ayaw mo pag-comment mo na kay spam gina mga bay, spam, nga naay posibilidad nga ma-close ang ato ang account. Salamat din sa mga nagko-comment sa akin. Salamat din sa inyo lahat. Anang mga komenta, so pangita lang mo og laing term ha. Dayon kung gusto ninyo nga magsinuportahay mo, kinahanglan kung i-subscribe ninyo ang kanang channel, maghimo mo ako suggestion, maghimo mo og group chat para ug nanay mga bagong video ang matag-usa kaninyo, share na lang sa Messenger og kinahanglan man gud nga mag-subscribe ka, kinahanglan mo lang taw sa pa-share Marcela, dili kay subscribe lang kinahanglan todo suporta back to back ang suporta para mulambo ang inyong mga gagmay nga mga channel, ang inyong mga gagmay mga payag. Ayan, hello kay Bay Ching Cabrigas. Di ara nag-comment lagi ni siya nga kanang wala lagi daw patalastas kay samok. So okay ra bay bisag imuhang i-skip okay ra kay na pero Ay, wala siyang patalastas. hindi gusto daw niya walang patalastas. Wala, hindi pwede. Yan niya bay. Okay ra man gihapon kung i-skip nimo kung di nimo i-skip mas maayo tabang na nimo na squat char. Di ba? Bay Mera Luna Guzon. Hello nimo diha bay gusto daw niya mag-vlog pero dili daw siya mahadok daw siya sa ihang amo or dili pa siya sanay. So kung mag-vlog kayo lang pud pagkita sa imong amo ba. Tago-tago lang pud lamang. Dayon syempre practice sa diha para masanay ka ba. Tubang lang ko diha sa kamera nimo siya kagyaw-yaw. Basta kay happy ka sa imong gihimo, that's all. Okay, bye Fontilar Irene. Hello nimo bay kang Virgie Albon. Hello nimo bay. Salamat kang J Jerk. Hello. Kang Bay Elena, hello nimo bay, daghang kaayong salamat. Kang Jimeno Lopez, hello, daghang salamat. Kang Raymond Laluna, hello nimo bay. Sa silingan ni mga kasilinganan sa Domingan, Jumbonga del Sur, hello ninyong lahat diha. Kita kits. Pohon, hapit na gid intawon. Bay Gina Lanzaderas, hello nimo bay. Kang Joseph Jardine, hello sab kanimo. Kang Ipoy Malon. Kang Miss Tiger. Stockgrass ba niya? Hello ni mo niya ba? Salamat kayo ha. Kang kang Jinhoy or Jinhowe. Masama ni pagpronounce mo? Jinhoy. Hello ni mo ba? Salamat kayo ba sa mong makanunayon nga pag-comment. Ay ba? Kang OFW Daily Life. Hello ni mo ba? Kumusta? Salamat kayo ha. Basta kato akong ingon sa inyo nga. Yung comment nga sub to sub ang bingin niyo pangita ra mo laing term ana. Kay na kuan matitrace na YouTube karon ang sub to sub ug hug to hug. Ngita na mo pangita na mo laing nga term para di ta matrace para di ta ma-spam kay daghan kayo ang spam sa ako ang notification. Oga dili madugay, dili madali. Kuan na ilabay na ni YouTube. Tangtangon na nila inyong comment kay usa na ka spam og dunay mga posibilidad nga ma-close ang atong account. Sayang pud kaayo. So atong mga gipaghirapan sa kalisod. By Len Delan, hello nimo diha sa bugnaw nga lugar. Dira nasinggit na tika bay Len Dilan. Hello nimo diha. Kang Jenny Apostol, kang Charina Kunag, hello ninyo. Og pinakalas sa lahat kang Benicia Buchanan. Hello nimo bay Benicia Buchanan. Daghang kaayong salamat sa imong golden words, sa imong bulawanon kay nga mga mensahe, mga pulong ngani kanamong duha ni Monmon. Salamat kayo. Ug salamat kay inyong tanan sa inyong mga comments, sa inyong mga likes, sa inyong mga shares. Daghang kaayong salamat, super appreciated. Sakto ba mo? Ako ang gidayeg ang tanan, ana na lang no, Bisaya na lang. So akong gidayeg ang tanan. Okay ra rin mo karon magbisaya ko kay makasabot naman ni siya. So, makasabot na. Maintindihan ko naman. Makasabot na siya. Di lang siya makaistorya kaayo, pero makasabot siya. So, daghang kay salamat yung tanan. Ginamos pa more, gamay na lang ni akong kuan Ako ang kuan, mana ka mo, nahurot na. So, kulob ang usa ka kaldero. Kulob ang usa ka kaldero. Nasunog ang tatong. Topa ang usa ka kaldero dito, katong ganihang unang kaldero. Hala ka Ginoo. Kadagkog kaon maning mabayhana. Niloloko ako ng asawa ko at mga anak kagabi nakausap ko sa video ko. Mo gani nang sikog katawa na minaw. Nakita yung aking vlog, sabi ko, ang ganda ko sabi ko sa aking mga anak. Ang sama ni mama, sabi ko, taris gayo. Sige kung katawa kay sige kag ingon ang ganda ko di ba? Sige na sabihin niyo na. Maganda ko lang do. Niloloko naman ako ng mag-ama ko. Ang sama ni mama.
Maganda naman ako. Niluloko ko. Panangit. Nakikipagbiruan din naman ako. Manangit na ta nila mon, manamilit na ta. Manamilit na ta nila. Manamilit, mananghid. Magbaybay na ta ba? Sige, bye-bye na ho. Ora. Susunod na uli. Tapos na Ora. kaming kumain nun. Pusa na naman ang aming Ani, journey sa taas. Kabgab na pud mi. May maglingkod ra mi og magkaon. So daghang kay salamat yung tanan, manamilit na mi kaninyo, mananghit na mi kaninyo. Og magkita-kita na po ta sunod. Daghang kay salamat. Sa Tinday, ninyo malapit tanan. na ninyo makita sa Oh, sa Tinday. mga nagpalangga kanako, kanamong tanan, kanamo ni Monmon. Daghang kay salamat ninyo og hinaot nga. Ba't gayon maputing isang kami ko itim yung isa? Ako dito duan si Monmon mag-vlogs. Ay, ako! Hindi ako marunong. Maulaw lagi siya. Hindi ako katulad natin na Magyaw-yaw lang ko ka diha ana. Hoy, magaling kumusta na mo? magsalita. Hindi ako. Magyaw-yaw ka lang mo. Oy, kumusta na mo? Nagkuan man ko karon na yan ba? Ay, salit na matuwa yung mga viewers. Masama Sige lang kayaw-yaw diha. Oy, kumusta mo karon? Bakit pabalik-balik ka? Kasalita, wala na akong maimik na iba. Hindi, karon nagkuan ko karon nanili ko. Karon gayaw-yaw ko karon diri sa hagdanan, ana ba? Tapos salita ako na salita. Nandiyan na pala sa likod ng taon natin. Kasi, Nabugbog ko ng hagdanan ngayon. Kaya blagot kay kung amo ana ba? Di nga ka magpagawa sa imong mga gibati bitaw. Dito namin ko to, nanghid namin dagang namin sa mga bahay. Hello. ubos ang pagkain. Horo.